FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchet Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radio Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang kasawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang arang Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue. Nandito niyo po maririnig sa programang API Aligwas Pangasinan Ilocano. At syempre makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 po ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama rin natin ang aking co-pilot sa ating technical control, ang nag-iisang si Engineer Nixon Dakol. Dakol pong salamat. Maligwas ang aram, masantos ang aram si kayo namin. Kapaborito, ngayon po ay araw ng Lunes, April 21, 2025. At syempre marami pa rin siguro sa inyo ang naninibago, no, dahil sa mahabang bakasyon
marami sa atin kasi lalo na yung mga Romano Katoliko na nag-observe ng kanilang Holy Week, no, ay wala pong pasok syempre, no. At sa buong Pilipinas wala naman talagang pasok, no. Bilang pagbibigay galang, no, sa tradisyon ng simbahang Katolika na wala pong pasok tuwing April or Holy Thursday at Good Friday. Pero syempre marami po ang medyo nainis, no, last week dahil nga po sa tindi ng traffic. At marami nga rin po nag-post na tila naging kalbaryo daw, no, yung pong masikip na daloy ng traffic dito po sa lalawigan ng Pangasinan. At kitang-kita naman sa maraming social media post, no, talaga naman, no, simula dyan sa may Binmalay, Lingayen, Labrador, Sual, Alaminos hanggang Bulinaw. Makikita po ninyo yung napakalaking volume, no, ng maraming sasakyan po mula dito sa mga local tourists at syempre yung po mga turista mula sa iba't ibang lalawigan. Dahil alam nyo, talaga namang pinupuntahan itong lalawigan ng Pangasinan pagdating sa mga White Beach at iba't ibang mga pasyalan tulad ng mga waterfalls, no, yung 100 Islands na meron ding Pilgrimage Island at marami pa na pwedeng pasyalan, ano, at pwedeng isabay yung pagninilay-nilay habang sila naman ay nagpapahinga din mula sa kanilang trabaho. At syempre hindi talaga maiwasan yung paninikip ng daloy ng trapiko. Buti naman na-accommodate ng Pangasinan, ng Western Pangasinan, yung dami ng tao, no? Siguro kailangan na rin magtayo ng maraming hotel dyan, ano? Yun nga lang, seasonal. Pwede rin ng Airbnb kung pwede, no? At syempre sana marami po ang nag-enjoy, no, sa kanila pong pamamalagi dito sa lalawigan ng Pangasinan. At syempre nandyan din po ang Our Lady of Manaoag. Nung Huwebes, napakarami pong nag-alay lakad, ano, naging tradisyon na, no, na marami pong Romano Katoliko, mga deboto ang naglalakad po papunta po dyan sa Our Lady of Manaoag Shrine. At yung iba naman po sa ating mga kapaborito ay nag-visita iglesia, no? At syempre, alam nyo dito sa Pangasinan, alam nyo mga tao dito, mga Pangasinense, lagi naman pong nakangiti kahit sobrang init po ng panahon. We always welcome our tourists with an open arms, diba? At syempre napakagandang mga ngiti. Alam mo, babalik-balikan po tayo dito, no? Kung tayo po ay magiging palangiti, mabait, magalang, diba? Buti naman at wala naman na masyadong significant na krimen, ano, noong Semana Santa, noong Holy Week. Bagamat meron tayong ibabalita mamaya dahil meron pang hinihinalang big time drug pusher ay natimbog, more than 600,000 worth ng hinihinalang shabu ang nakumpiska mula rito. Talagang wala ring bakasyon, ano, kahit Holy Week, dire-diretso rin ang paghahanap buhay ng ating mga membro ng illegal drug trade. Nako, akala ko naman magiging mababawasan, pero dire-diretso. Pero syempre, congratulations sa ating PNP, ano, at sa PDEA dahil dito sa pagkakahuli ng hinihinalang drug pusher. At napakalaking volume din ito, 100 grams. Malaking kabawasan po ito sa ating supply ng illegal na droga sa lalawigan ng Pangasinan. At sana magtuloy-tuloy pa, no, ang mga operasyon kontra droga. Kaya dun sa mga mayroon pong alam dyan, ano, pwede nyo pong isuplong yan sa inyong barangay para sila na po ang bahala. Alam ko sa mga barangay, identify nyo rin naman po yung mga gumagamit po riyan. Bisitahin po natin. At syempre, kailangan na monitor yung mga yan.
Kapag alam nilang maluwag, sige pa ng sige ang mga yan. Ha? Alam nyo, totoo naman yung iba, no? Yung maraming krimen sa atin dito sa ating bansa, primarily it's either dahil sa alcohol, no? Influence ng alcohol, no? Yung alak, o kaya naman ay under the influence of illegal drugs, no? Dahil wala sila sa katinuan, sa tamang pag-iisip, kaya nagagawa siguro yung mga ganyang krimen. Kaya maganda yung pagbawas, no? Sa law of supply and demand. Yung supply at saka yung mga demand, yung mga gumagamit. Basta sana wag nyo pong targetin yung ating mga estudyante. Alam nyo, itong mga estudyante, mga nag-aaral, yan po yung kadalasang tinatarget po ng illegal drug trade. Dahil sabi nga po nila, nakaka-enhance daw yan sa pag-aaral, sa pagpupuyat, no? Pero sana ay hindi naman maging mag-result, no? Yung ating po mga kabataan na tawag mo doon yung gumamit ng illegal na droga para lang ma-enhance yung kanilang pag-aaral. Maniwala kayo sa sarili nyo para kayo ay mag-aral mabuti at hindi kayo aasa sa mga illegal substances, di ba? At syempre magandang hapon sa ating mga kababayan dyan po sa San Carlos City. Patiin ko muna yung aking mother and father, si Erlinda and Norberto Ortega. Magandang hapon sa inyo. At syempre, binabati rin po natin yung ating mga kababayan dyan po sa may bayan ng Bugalyon. Hi, hello! Ay, marami rin na nagpunta doon sa Mount Zion nila dyan sa Bugalyon, ano? Dahil merong Station of the Cross po dyan na pinupuntahan ng marami pong Romano Katoliko. At hi, hello din po, magandang hapon kay Bugalyon Mayor Priscilla Meli I. Espino. Good afternoon po, ma'am. At syempre sa atin pong comebacking mayor, si Yorme Jumel Anthony Espino. Si Mayor Jumel Anthony ay 2-term mayor po dyan sa bayan ng Bugalyon. At syempre, marami po silang mga inumpisahang programa po dyan. Isa na po dyan yung e-training center. Ano? Yan yata isa sa mga pinakauna, no, dito sa buong Pangasinan na nagbibigay ng opportunity sa mga nasa laylayan, no? Yung mga kabataan na hindi kayang mapag-aral ng kanilang mga magulang ay nabibigyan po dyan ng pagkakataon na matuto, no? Sa mga basic handyman skills, no? Gaya ng mga electrical wiring, plumbing, at electronic technician. Yan yung mga tinuturo po dyan, no? At syempre malaking tulong po yan para sa ating mga kapaboritong kabataan, na walang kakayanan makapag-aral. Yan po mga technical vocational courses na yan ay assisted po yan ng TESDA, no? At syempre ng LGU Bugalyon. Yan po inumpisahan noon nung panahon ni Mayor Jumel Anthony Espino. At syempre pinalakas pa lalo ni Mayor Meli Espino. At syempre pinaganda rin po yung mga plaza ni Mayor Jumel noon at nagkaroon din ng pagbabago yung evacuation centers, yung iba pa natin mga yung civic center po dyan. At dyan din po napahusay po nila yung mga programa, proyekto ng LGU Bugalyon at nagsama-sama rin ang mga empleyado tumulong, no? Kaya nakuha nila, nasungkit nila yung Seal of Good Local Governance during Mayor Jumel Anthony Espino's administration. At nagtuloy-tuloy pa yun, no? Parang Hall of Famer na atang LGU Bugalyon dahil no mga panahon na nag-uumpisa ang Seal of Good Local Governance, yung po tinaguri ang Mother of All Awards ng Department of Interior and Local Government, kaya isa po ang Bugalyon, ano, sa mga pioneering LGUs na talagang todo buhos, no, sa pagbibigay, pagtutok, no, sa mga proyekto ng LGU sa ating po mga kababayan dyan sa bayan ng Bugalyon. Yan pong SGLG na yan ay vine-verify po yan ng DILG mula sa iba't ibang lalawigan, hindi po yung DILG dito sa Pangasinan para maiwasan po yung biases, no? Kaya naman talagang nag-verify sila, nagva-validate, tinatanong talaga nila yung taong bayan kung totoo ba na nararamdaman nyo at
nare-receive ninyo yung mga tulong, programa, proyekto ng LGU Bugalyon. Ganun po ang validation po niyan. Hindi po yung mga, syempre kung ang tatanungin po ninyo, mga empleyado, syempre yes sila ng yes. Pero kung ang taong bayan ang tatanungin nyo, sila ay hindi pwedeng magsinungaling, di ba? At sasabihin nila kung ano yung mga nakakarating po sa kanilang social services, health services at iba't iba pa mga serbisyo. Kaya naman tuloy-tuloy yan. At pinaghusayan pa ni Mayor Meli. At kahit more than 70 years old na si Bugalyon Mayor Meli Espino, ay talaga namang pinakita nila na kayang-kaya po nilang mamuno. Tulad din po ng kanilang bunsong anak. At syempre si Mayora Meli, nakita naman po natin at mas lalo pa nilang napaganda, no? Ito pong bayan ng Bugalyon. At bilang isang ina, nasubukan din po yung kanilang tatag ng panunungkulan noong COVID-19 pandemic. Talagang nagtayo po sila ng mga triage areas dyan po sa Bugalyon para i-accommodate, no, yung pong mga incoming na mga kababayan po galing po sa iba't ibang lalawigan dahil po sa quarantine period noon. At meron po silang halfway home po dyan. Yung mga eskwelahan po ay nagboluntaryo din naman. Mga pampubliko at pampribadong eskwelahan ay naging halfway houses, no, bago po umuwi sa kanilang mga tirahan para maiwasan po na magkahawaan. No, kina-quarantine po ng 2 linggo yung po mga kababayan natin dyan sa Bugalyon para hindi po makapanghawa, kaya nanatili po mababa ang kaso ng COVID-19 po noon sa tulong po yan ng leadership ni Mayora Meli Espino bilang isang ina. Alam po nila kung paano pangangalagaan ang kanilang pamilya at yan po ay ang buong bayan ng Bugalyon. At syempre ngayon bumabalik si Mayor Jumel Anthony Espino, no, at talaga namang pinapakita pa rin po nila yung puspusan nilang pagtulong, at kahit naman po hindi sila mayor noon ay dire-diretso pa rin po ang binibigay nilang tulong diyan po sa Bugalyon. At bilang congressman, yung po ang mga assistance ay binibigay doon sa mga higit nangangailangan po, lalo diyan sa 2nd District. At syempre ngayon mas matututukan nila ang bayan ng Bugalyon. Kaya naman syempre si Mayor Jumel, yung kanyang kabataan, maraming innovations ang pwede po nilang ipasok po dyan. Alam nyo, ang mga kabataan po ngayon, marami pong batang mayors, ang may mga brighter ideas, mga bagong innovations towards good governance. Yan yung mga inaasahan po natin na makikita in the next few years, no? Siyempre, yung pong mga new generation ng mga mayors, di ba? Ipapakita rin po nila kung ano yung kakayahan po nila bilang isang bagong alkalde, no, na may marami pong ideas din kung paano mag-govern o magpamahala ng isang local government unit. Ganyan din po, no, si dyan sa bayan ng Bautista, si dating board member Jerome Vic Espino. Hi, hello, magandang hapon kay BM Bautista Mayor. Ganda, no? Bautista Mayor Jerome Vic Espino. At first time nila masusubukan ang executive function dahil dati po ay matagal din po silang nagsilbing ex officio board member sa lalawigan po sa Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan, bilang Federation President ng SK dito po sa buong lalawigan ng Pangasinan. At syempre ngayon naman, kung dati ay nagbabalangkas po sila ng mga batas, mga ordinansa para sa lalawigan, particularly na sa kabataan, ngayon naman susubukan nila na magpalakad ng isa pong local government unit bilang isang alkalde. At gaya nga ng sabi ko kanina, dito natin makikita yung mga kabataan, mga younger generation ng mayors, kung paano nila pamamahalaan yung mga bagong innovation sa local governance. Diyan natin makikita kung ano-ano yung mga i-introduce po nilang ways para mapaganda at mapaayos yung serbisyo ng gobyerno sa kanilang mga bayan. At isa dyan sa mga young generation na tinutukoy po natin, si presumptive mayor dyan po sa bayan ng Kalasya, walang iba po
no, si Councilor Patrick Agustin Karamat. Dahil wala po silang nakatakdang kalaban ditong darating na May 12, 2025 elections, kaya natin sila binabansagang presumptive mayor. Dahil nga wala silang kalaban. Kaya sa tingin natin, karapat dapat talaga ding mamuno si Mayor Patrick Agustin Karamat. At bilang dating municipal administrator, sa panahon po ng kanilang namayapang ina na si the late Calasiao Mayor Mamilin Maya Karamat, itutuloy po nila at pagbubutihin po yung po mga programa na nais sanang gawin ni Mayor Maya noon pong sila ay nabubuhay pa dyan sa bayan ng Calasiao. At syempre bilang pinakaunang babae na alkalde ng bayan ng Calasiao, ganyan din si Mayor Meli, pinakaunang lady mayor ng Bugalyon. Etong si Mayor Mamili naman talagang inumpisa nila kahit 6 months lang yung kanilang tenure diyan po sa bayan ng Calasiao, talaga namang minaximize po nila at naipakita po nila yung kanilang taus-pusong pagmamahal sa mga Calasiaoeños. At syempre naipakita naman nila po noong panahon ng Pasko at naintindihan nila na kailangan po ng Calasiao ng matinding marketing strategy para ang bayan po ng Calasiao ay hindi na lang dinadaan-daanan po ng mga kapaborito natin na papunta ng Calasiao, papunta ng San Carlos, papunta ng Malasiki, Bayambang, di ba? Ngayon gusto nila huminto talaga at bumili ng mga produkto ng Calasiao, particularly yung puto, At ipinakita nga po nila na may mga matatalinong solusyon para ma-market yung kanilang tinaguriang white gold, yung puto diyan po sa Calasiao. Hanggang Metro Manila kilala po yung Calasiao puto, Yan ang nire-request ng mga pinsan po natin diyan. At alam nyo, ang ginawa po dyan noon, nagsagawa sila ng Christmas Village. Isang matalinong solusyon ni then Municipal Administrator Patrick Agustin Karamat dahil kinakailangan merong magmamagnet ng tao, hindi lang sa Calasiao, kundi sa buong Central at buong Pangasinan. Para maantig yung kanilang imahinasyon at puntahan yung Christmas Village ng Calasiao. Nakatabi naman ay yung puto. Hanggang sa talagang bumenta po yan, halos mabilis maubos yung puto Calasiao noon dahil sa dami ng tao at sa dami ng namimili. Yan yung isa sa mga matatalinong solusyon, ika nga, para po mabigyan ng karagdagang kita yung mga mamamayan at mga puto vendors at puto sellers dyan po sa bayan ng Calasiao. Yan yung iba pang mga innovations na mga new brand of leadership. Kaya na-excite tayo at makikita po natin yung mga maski yung hindi naman kabataan pero mga bagong alkalde, nakita naman natin yung mga innovations po nila at meron sila mga kanya-kanyang diskarte to promote their towns or cities at syempre one way of promoting syempre ay tuwing fiesta. Alam nyo, hindi rin naman biro talaga ang gastusin po dyan, kaya talaga namang pinag-iisipan at minamaximize ang pondo para po syempre meron ding return on investment po dyan tinatawag at ang makikinabang po ay yung mga taong bayan. Yun ang pinaka-importante po riyan at in the long run makilala po yung mga bayan-bayan at lungsod dito sa Pangasinan, diba? Meron naman na tayo mga produkto, kailangan na lang din meron naman ng branding, kaya kailangan meron lang marketing strategy taon-taon. Iba-iba syempre ang strategy to promote your product and to promote syempre yung pong inyong mga bayan. At maganda nga po dyan, ito pong bayan ng Calasiao, isa sa mga umuusbong na bayan. Sana one of these days maging isang syudad, ikalimang syudad ng lalawigan ng Pangasinan, itong pong bayan po ng Calasiao. Maging ang bayan ng Bugalyon mula sa second class municipality, umusbong din po yan at ngayon ay first class municipality na rin po. Dahil po yan sa diligence at commitment ng pamilya Espino sa pagsisilbi po sa ating mga kababayan kapaborito
dyan po sa bayan ng Bugalyon at bayan ng Bautista. At ganun din naman sa buong lalawigan ng Pangasinan. At huwag niyong kakalimutan syempre, no? Yung ating katuwang, yung ating tagapagsalita, yung ating boses dyan po sa lower house of Congress, no? Yung tinatawag nating Kamara, ang boses ng mga Pangasinense at Ilocano ay dapat i-represent po tayo dyan. Well represented tayo ng Abante Pangasinan Ilocano Party List, no? At syempre, sino pa ba ang mamumuno dyan? Kundi syempre ang ating pong kapitapitagan, no, na dating Pangasinan Governor and Congressman Amado T. Espino Jr. na siyang ating first nominee, no? Yan ang ating pong boses ng mga api dyan po sa Kongreso. Numero 1, 2, 3, Abante Pangasinan Ilocano. Marami pong advokasya syempre ang api party list, ano? At syempre yan, tatandaan po natin yung 5K. Dati ang natatandaan ko lang, ilang K lang, 3K lang, ano? 3K, KKK. Pero ito, no, mas nakasentro ang advokasya ng API Party List, no, sa pamilya syempre. Dahil kailangan ng pamilya ang susto, wastong pangkabuhayan, di ba? At hindi nila magagawa yan kung ang kanilang kalusugan ay delikado. Kaya isa rin po, no, na tinututukan ng API Party List ang pagbibigay po ng tulong sa pangkalusugan. Ganon din ang katarungan para sa mga naapi. At ang ikaapat na advokasya ng letrang K ay kababaihan, no? Pagtaguyod sa karapatan ng mga kababaihan at bigyan proteksyon, no, mula sa mga pang-aabuso, verbal, financial, spiritual, physical, at syempre sa kultura. Importante po sa API Party List, no, lalo sa day and age, no, yung technology generation ngayon. Nakakalimutan na yung kultura, yung mga kinalakihang kultura at mga nakagawi ang tradisyon ng mga Pangasinan. Yan po ang isa sa mga core advocacies ng API Party List. Yung pagpapalaganap ng kulturang Pangasinan. At syempre, no, ang Pangasinan po, ang ating salita ay isa pong lengguwahe, hindi po ito dialekto, no? Kinikilala pong isang language ang Pangasinan, no? At ito daw ay unti-unti pong nawawala, no? Kaya ini-encourage po na API Party List, no, na tayo ay gumamit, no, ng salitang Pangasinan. Paano aga na balang iratay salita tayo? Kanto. Siyempre, at ang ating second nominee, no, sana ay maupo din, ano, si Lawak Vice Mayor Attorney Nelson Valdez Gayo. At matagal din pong nagsilbi bilang Vice Mayor at bihasa, no, sa bihasa po sa batas dahil isa pong abogado si Attorney Nelson Valdez Gayo. Siya po ang ating second nominee sa API Party List. At syempre, no, huwag niyong kakalimutan ang boses ng mga API, boses ng mga taga-Pangasinan, boses ng mga Ilocano dyan po sa Kongreso, API Party List 123. Syempre mga kapaborito, ang si Gov Pogi, huwag niyo rin kalimutan. No? Good afternoon kay Governor Amado Pogi I. Espino III na busy na rin, no, na umiikot sa buong lalawigan ng Pangasinan para po syempre magpakilala po muli at sila ay tumatakbo sa pagkagobernador ng ating lalawigan. At samantala mga kapaborito, ha, nakita naman natin yung mga programa ni Gov Pogi at yan po ang sinasabi nga po niya ay mas lalo pa nilang pagagandahin yung po mga programa, no? At isa sa mga programa po ni Gov Pogi noon ay ito pong mga sa scholarship, no? At sa ating pong kalusugan,
sa mga panghanap buhay, yan yung MSMEs, no? Importante rin yung mga micro, small and medium enterprises po sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil isa to sa mga lifeline, no? At subok nang nakapagbibigay din ng trabaho sa mga komunidad, sa mga barangay. Kahit maliliit pong mga negosyo ay nakakapagbigay trabaho, no, sa atin po mga kababayan. Yan po yung mga natulungan lalo na noong pandemya. Ay kung noon ng panahon ng pandemya ay nakita natin na kaya palang umusbong ng mga MSMEs. Ano ba ito mga MSMEs? Yan yung mga micro, small and medium enterprises. Maliliit na negosyo, no? Yan po ay kaya nilang umusbong kahit meron pong COVID-19 noon. Eh di mas lalo naman ngayon na wala ng hindrance, no? Para sila ay ma-reach nila yung kanilang full potential. Yan po yung mga tulungan, lalo syempre ng Provincial Government of Pangasinan under Governor Pogi. At sila po ay nabigyan din ng financial assistance, no? Pang-boost syempre. Lalo na nung pandemya, na hirap talaga ang ating mga kababayan, no, sa puhunan. Kasi wala ka naman talagang makukuhang puhunan po noon. At mahirap din po mag-apply ng loan sa bangko noong mga panahon na yan. At hindi pare-pareha sa mga quarantine level sa mga bayan-bayan, ano? Kaya buti na lamang po at meron din pong loan assistance program para sa ating mga MSMEs. At naging zero interest pa nga po yan. Kaya mas lalong kinatuwa ng mga maliliit na negosyante, no? Oras natin, 5:31 na ng hapon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Makalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Sa lahat na nakasakay ng jeep, tricycle, bus, alas 5:30 na, kapaborito. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangarin tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano mang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson na iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health,
our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Gagraduate ka na, kapaborito? Sana all. Wow! Congratulations! Good luck sa inyong next journey, graduates! Be proud of what you have achieved so far and be grateful to your parents. Pagbati mula sa inyong kapaborito, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Paborito ng kabataan at matatanda. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligos ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang Api, Aligwas Pangasinan Ilocano. At syempre ako pa rin po ito, ang inyong pong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Samantala, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Lunes. Pope Francis pumanaw na sa edad na 88. Siyam na manok ni PBBM matatag sa top 12 ng SWS Senatorial Survey. ICC binasura ang hiling ni Duterte na higpitan ang ID requirement ng mga biktima sa drug war. Pagsusuot ng toga sa graduation hindi bawal ayon sa DepEd. Sa ating pong police report, isang ginang nahulihan ng abot 700,000 pisong halaga ng ilegal na droga sa may bayan po ng Santa Maria, Pangasinan. At sa balitang pampalakasan, Timberwolves nilampaso ang Lakers sa Game 1 ng Western Conference Playoffs sa score na 117-95. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Pumanaw na po si Pope Francis nitong Lunes, April 21, 2025 sa edad na 88 habang siya ay nasa Vatican's Casa Santa Maria o Santa Marta. Si Pope Francis na ipinanganak bilang
Jorge Mario Bergoglio noong December 17, 1936 sa Buenos Aires, Argentina ay anak ng mga imigranteng Italiano. Bago siya pumasok sa seminaryo, nag-aral siya bilang chemical technician at nagtrabaho sa industriya ng pagkain. Sa edad na 21, nagkaroon siya ng malubhang pneumonia na nagresulta sa pag-alis ng bahagi ng kanyang kanang baga. Noong 1958, sumali siya sa Jesuit Novitiate at nag-aral ng humanities sa Santiago, Chile. Siya ay naging pari noong December 13, 1969 at noong 1973, ginawa niya ang kanyang perpetual vow sa Society of Jesus. Siya rin ang naging Jesuit Provincial ng Argentina mula 1973 hanggang 1979. Bilang Archbishop ng Buenos Aires noong 1998, kilala siya sa kanyang simpleng pamumuhay. Nakatira sa isang maliit na apartment at gumagamit ng pampublikong transportasyon. Siya ay naging kardinal noong 2001 sa ilalim po ni Pope John Paul II. Noong March 13, 2013, siya ay nahalal bilang Santo Papa, ang unang Jesuit Pope. Unang mula sa Latin America at unang hindi Europeo sa loob ng mahigit 1,000 taon. Ang kanyang pamumuno ay nakatuon sa mga isyung tulad ng pagbabago ng klima, pagkakapantay-pantay ng yaman, at pagtulong sa mga marginalized na sektor ng ating lipunan. Sa iba pang balita, nananatili naman sa Magic 12 ang siyam na kandidato sa pagkasenador ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. habang papalapit ang 2025 elections sa Mayo. Base po yan sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations o yung SWS. Sa April 11 to 15 survey na kinumisyon ng Strat-based group, nanguna si Senator Bongo sa nakuhang 45% voter preference. Nakabuntot sa kanya si ACT-CIS Representative Erwin Tulfo na top 2 sa nakuhang 43%. Pangatlo si re-electionist Senator Lito Lapid sa 34%. Lumanding naman sa 4th at 5th spots sina Senate President Tito Soto at Senator Pia Cayetano na parehong nakatanggap ng 33%. Ika-anim naman si Senator Ronaldo Bato de la Rosa sa 32%. Nasa 7th at 8th spots naman sina Senator Bong Revilla at broadcaster Ben Tulfo na kapwa may nakuhang 31%. Pang-siyam si Makati Mayor Abby Binay sa 29%. Umakyat naman sa pang-10 pwesto si Las Piñas Representative Camille Villar sa 28% mula sa 11th hanggang 13th ng nakaraang buwan. Samantala, pumwesto si dating Senador Ping Lacson sa 11th place sa 31%. Nakuha ng isa pang dating senador at pambato ng administrasyon na si Manny Pacquiao ang 12th spot sa 25% voter preference. Yan, nakita natin mga pagbabago, no? At may mga umakyat. At nakita rin natin na nag-improve ang ranking sa SWS survey ni Las Piñas Representative Camille Villar na mayroon siyang 28%. Ganon din si People's Champ Manny Pacquiao, nag-improve na rin. At ang pinakamalaking improvement dito, no, yung pagpasok sa ika-6 na pwesto na may 32% itong si Senator Ronald Bato de la Rosa. Sa iba pang balita, ibinasura naman ng International Criminal Court o ICC ang kahilingan ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na higpitan ng mga tinatanggap na identification documents ng mga biktima ng drug war sa kaso ng crimes against humanity laban sa kanya. Sa desisyong inilabas noong April 17, pinayagan ng ICC Pre-Trial Chamber 1 ang rekomendasyon ng ICC Registry na tumanggap ng iba't ibang uri ng government-issued IDs gaya ng birth certificate, senior citizen card, barangay certificate, driver's license at iba pa. Hindi lang pasaporte o national ID gaya ng hinihiling ng kampo ni Duterte.
Iginiit ng abogado ni Duterte na si Nicholas Kaufman na kailangang higpitan ng requirements upang maiwasan ng fraud at maling pagkakakilanlan. Ngunit tinutulan ito ng mga abogado ng mga biktima na tinawag ang panukala bilang anti-poor. Ayon naman sa ICC, sapat ang kasalukuyang proseso ng verification upang tiyakin ang pagkakakilanlan ng mga biktima at maiwasan ang pandaraya. Samantala, itinakda rin ng ICC ang deadline ng prosekusyon hanggang July 1 upang maisumite ang lahat ng ebidensyang ilalatag sa nakatakdang confirmation of charges. Hearing sa September 23, 2025. Napakatagal pa pala, no? Kabilang dito ang testimonya ng mga saksi, video at audio recordings at mahigit 9,000 pahina ng dokumento. Mababatid na nahaharap si Duterte sa kasong crimes against humanity kaugnay ng 43 umano'y extrajudicial killings mula 2011 hanggang 2019. Kabilang ang mga insidente noong siya'y alkalde pa ng Davao City. Sa iba pang balita, hindi pinagbabawal ng Department of Education ang pagsusuot po ng toga sa graduation ceremony ng mga estudyante. Ito ang paglilinaw ng DepEd kaugnay sa insidente sa lalawigan ng Antique na kinasasangkutan ng isang school head at graduating senior high school students na naging punto ng pagtatalo. Walang pagbabawal sa ilalim ng DepEd Memorandum No. 27 Series of 2025 at sa ilalim ng DepEd Order No. 9 Series of 2023. Ang kasuotan para sa graduation at moving up ng mga seremonya ay kinabibilangan ng kaswal o formal na pagsusuot o ang uniforme ng paaralan. Ang toga o sablay ay maaaring isuot bilang optional na pandagdag sa kasuotan. Ang mga alituntuning ito ay pinagtibay upang hikayati ng pagiging simple at pag-aanin ang pinansyal na pasanin sa mga pamilya. Gayunpaman, ang mga naturang patakaran ay dapat bigyang kahulugan at ipatupad ng may pag-unawa at hindi kailanman magre-resulta sa pagbubukod, kahihiyan o marginalization ng sino mang mag-aaral. Dahil po sa insidente, sinimula ng departamento ang naaangkop na proseso ng pagsisiyasat upang malaman ang mga katotohanan at matukoy ang pananagutan kung kinakailangan. Lubos na ikinalulungkot ng kagawaran na ang aksyong ito o ang okasyong ito na dapat sana ay isang sandali ng pagdiriwang ay naging pinagmumulan ng pagkabalisa para sa mga mag-aaral at kanilang mga pamilya. Inulit ng DepEd ang direktiba nito sa lahat ng opisyal ng paaralan na itaguyod ang pinakamataas na pamantayan ng profesionalismo at paggalang sa pagpapatupad ng mga patakaran na tinitiyak sa lahat ng oras ang proteksyon ng mga karapatan at dignidad ng bawat mag-aaral. Yan, malinaw Pero kailangan syempre, malaman natin kung ano yung magiging resulta ng investigasyon ng DepEd. Dahil yung video, syempre, there's always a side, There are two sides of the story. Kaya kailangan malaman din natin, baka meron naman na unang order yung ating school head na sinuway, na mga estudyante. Sa atin namang police report, abot 700,000 pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa isang ginang sa isinagawang illegal drugs by bus operation sa may Santa Maria, Pangasinan. Laki, Isinagawa ang by-bus operation madaling araw ng Sabado laban sa suspect na residente naman ng Barangay Poblasyon, bayan po ng Tayug. Nasamsam mula sa suspect ang isang plastic bag na may lamang hinihinalang shabu na tumitimbang ng 100 gramo at may street value na abot 680,000 pesos. Patuloy naman ang manhunt operation sa kasamahan nito na sinasabing nangungupahan sa isang apartment sa bayan ng Tayug. Kakaharapin ng suspect ang paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, sugatan ng isang 19 anyos na binata matapos tagain ng nakaaway sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Mapandan PNP, lasing umanong nagtungo ang biktima sa bahay ng suspect pasado alas 11 ng gabi at nagkaroon ng pag-aaway ang dalawa. Kumuha umano ng itak ang suspect
at tinaga ang biktima sa kanyang ulo. Agad namang naisugod sa ospital ang lasing na biktima para mabigyan ng atensyon medikal. Agad namang naaresto ng pulisya ang suspect matapos ang pananaga at na-recover din ang itak na ginamit sa krimen. Kaya kayo, kung nakainom kayo, no, huwag kayong nanunugod o nagtitrip. Baka naman maraming pwedeng posibleng yung anggulo dyan sa bagay na yan. Sa atin naman pong balitang pampalakasan, tinalo ng Minnesota Timberwolves ang Los Angeles Lakers. Kaya pala may malungkot. 117-95 sa Game 1 ng kanilang NBA Western Conference First Round Playoff Series noong Sabado. Nanguna si Jaden McDaniel sa Timberwolves na may 25 points, habang nag-ambag si Anthony Edwards ng 22 points, 8 rebounds at 9 assists. Bagamat nauuna ang Lakers na nakakuha ng 7 puntos sa unang bahagi, agad namang bumawi ang Timberwolves ng hanggang 27 points. Nakapag-record sila ng 21 3-pointers sa playoff na siyang bagong franchise record. Pumapangalawa naman si Naz Reid na may 23 points mula sa bench. Sa kabilang 37 points mula kay Luka Doncic at 19 points ni LeBron James, nahirapan ng Lakers na makabalik at hindi makapag-adjust sa physical game ng Timberwolves. Sa ibang banda, tinalo naman ang Denver Nuggets ang Los Angeles Clippers sa score na 112-110 sa overtime. Ang New York Knicks naman ay nagtagumpay laban sa Detroit Pistons sa score na 123-112. Habang ang Indiana Pacers ay nanalo rin laban sa Milwaukee Bucks sa score na 117-98. At syempre, proud naman ang buong Pinoy. Ang Pinoy Nation, kinoronahan si Miss Philippines Alexi Brooks bilang Miss Eco International 2025. Naganap ang koronasyon itong April 19, April 20 po dito sa Pilipinas sa Al-Zahara Ballroom, Hilton Green Plaza sa Alexandria, Egypt. Wagi rin si Brooks ng Best in National Costume sa kanyang kasuotang hango sa Philippine Eagle na likha ni Tata Blas Pinuela. Karagdagan sa listahan ng tagumpay na Pilipinas sa Miss Eco International ang pagkapanalo ni Brooks. Una nang nanalo sina Cynthia Thomalia noong 2018 at Kathleen Payton noong 2022. Habang 3 Pilipina ang nagtapos bilang second place na sina Chantal Schmidt noong 2024, si Kelly Day noong 2021 at Maureen Montan noong 2019. And congratulations syempre kay Filipina Beauty Alexi Brooks. Mga kapaborito, syempre buong mundo po ay nagluluksa ngayon, regardless of religion, dahil nga po dito sa pagpanaw ng ating minamahal na Santo Papa si Pope Francis sa edad na 88. He is a well-loved Pope, At syempre isa sa mga tumatak sa aking isipan talaga ay yung kanyang very simple lifestyle. Biruin ninyo, isa lang siya sa mga Santo Papa, na nagdadrive ng isang Ford Focus. Usually yung iba pong Santo Papa ay pinagmamaneho po ng mga luxury vehicles na may support, syempre mga bulletproof yung mga yan, dahil sa mga history ng pag-atake, kanila Pope John Paul II ni Saint Paul, At syempre nalulungkot po tayo dahil po sa pagpanaw. Kung matatandaan po ninyo, last month ay ilang beses labas-pasok sa ospital at yung pinakahuli nga ay nagtagal sa ospital si Pope Francis. Noong Black Saturday, nakita pa natin na lumabas sa terrace ng kanyang kwarto si Pope Francis at nagwagayway. Pero nung linggo hindi na po siya nagpakita at hindi siya nakapagsagawa ata ng misa, At yung pala ay nagkaroon na po ng siguro medical emergency. Kaya tayo po ay nalulungkot sa pagpanaw po ng ating minamahal na Santo Papa na si Pope Francis.
Samantala mga kapaborito, binabati rin po natin yung ating mga kababayan dyan po sa bayan ng Mapandan at syempre kay Mayor Carl Christian Vega. Good afternoon. Kanila Ma'am Marmy, Boss Carlo, Boss Baki, Ma'am Pao, magandang hapon sa inyo. At syempre sa ating mga kapaborito dyan po sa may Pangasinan PPO, magandang hapon. At syempre sa Police Regional Office 1 kay Police Brigadier General Lou Evangelista. Good afternoon, sir. At syempre batiin ko rin si former Kalasyaw Mayor Joseph Arman Bauzon, na tumatakbong board member dyan po sa 3rd District ng Pangasinan. At sila former board member Nicky Boy Reyes sa 2nd District, no? At si Councilor Aldrin Soriano sa 4th District, no? Tumatagam bilang board member. At sila Ma'am Rose Apaga at former Councilor Hiro Somera sa 5th District bilang board members. At 1st District naman si Sir Ricky Camba. At for Vice Governor, ang dating mayor ng Dasol, walang iba kundi si Mayor Nakar. Oras po natin, 5:55 na. Papaalam po tayo maaga. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Api, Aliguas, Pangasinan, Ilocano. Nagsasabing maraming salamat at magandang hapon, kapaborito.